Hello at isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaaro. Welcome po muli kayo dito sa aking channel EST Moto Taga Pangasinan. Sa bidyong ito ay aatin po tayo at isasama ko kayo sa isang event kung saan ay magkikita-kita kami ng aking mga kabatchmate ng Daniel Maramba National High School, Santa Barbara, Pangasinan. Kaya't mga kaaro, let's go! Okay, i-try na natin yung food dahil parang limited lang yung ano natin. Ako lang! Magalamang yung pigan-pigan, no? Okay. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Lord God, we pray na pinagsamahan namin yung mga panahon na high school days, magkakasama kami, Lord. Bigyan niyo po kami ng guidance sa araw na to. Maging maayos po sana ang buhay namin. Maging masaya po sa ating lahat. At ilayin niyo po sana kami sa mga kapangakakan, especially na maaaring darating sa amin lahat. Pinupuri na namin, Lord. Maraming salamat sa mga tao na naghanda ng pagkain ko. I-bless niyo po ang aming pagkain, Panginoon. And again, we praise you and we love you. Amen. Okay, sino po nang kakanta? Shout out kay Karen Marvic, the owner of Maya Pet. Yan ba yan? Yes. Shout out. Huwag galit na galit yung ano natin Nagatagtad Karon yun Hey, what's up? Karon Aris. Dala niya yung pigar-pigar. May pahabol pa. Talaga lang. Parang isa lang yung pinipilahan Hindi pa dito, parang walang pumipila rito. Ayan ayun, nandun pala. Wow! Shout out
sige. Kay Maribel Andaya. Salamat. Sino pa? Sige pa, yung mga sponsor. Yan ang mga kaaro. May lechon po. Sponsored by Johnny Mejia. Kaaron Johnny Mejia. Batch 95. May kanin po dito may kanin po tayo. Aray yan, mampaubang. Aray, sukulit. Yan mga karo. Wajara. Nandito na. Yung mga magaganda ng batch 95. Oh! Sigaw naman dyan! At ang pinaka-sexy, nandito. Mars, baka gusto mong kumaway naman dito. Mars, An, baka gusto mong kumaway naman dito. Vlog. Baka mayroon kang gusto i-shoutout. Hello. Bawal ang Jetta rito, ha. Yan. Kaway-kaway ka naman dyan. Ganun. Okay. Uso ang diet dito, ha. Kaya yung mga katawan ng batch 95 talaga lang, ha. Healthy lang, healthy. Hello, Mai. Sige, kain lang. Kain daw mga kaaro. Yan o. Si Karong Anare. Naku, yun. Ay, kumare. Yeah. Come on eh. Shoutout kay Kaaron Johnny. Maraming salamat sa'yo, Kaaro. Dahil inasponsoran mo tong pagmi-meet natin ang batch 95. Yan. Pero Thank you. Yan. Lahat. Ayun. Salamat sa pagdalo. Okay. Thank you. Hey, what's up mga karo? Yung mga bagong dating dyan. Kaway-kaway naman. Parang bagong dating ba? Wala ba? Oh, kanina pa pala to. Karong Kagawad Alexander Tamayo. Yan. Galing kapitan. Uy, kapitan. Ito yung mga batchmate ko na parang mga hindi nabubusog ko joke lang. Yan, shout out sa inyo mga ka-batchmate. Yan. Yan po mga kaaro, yung may dala ng sili. Ang daming may dalang sili rito. Silipin. Mga mahiling magdala ng sili. Labas na. Nga pala mga kaaro, nandito kami sa Great Heritage School.
dito sa Santa Barbara, Pangasinan. Ayan. Yung mga bagong dating, oh. Ayan, kaway-kaway naman dyan. Yan po mga kaaro, ang batch 95 ng Daniel Maramba National High School. Nabibilang lang ho kaming mga nandito, pero hindi mo mabibilang ang kasiyahan na nararamdaman ng bawat isa. Ayan o. Sobrang saya, kahit na nag-iisa, nakangiti, nakatawa. Hindi ko alam kung ano ang meron sa kanya. Maraming salamat din sa pagpapaunlap sa lugar na to. May-share ko po yung blessings ng Panginoon sa aming buhay. Sa totoo lang po mga classmates, mga batchmates ngayon, hindi ko po kayang gawin ito kung wala po yung Panginoon. Kumasa po yung nagtupig sa akin, kung ako yung ginagawa yung way para mag-bless yung classmates natin ngayon. So, meron po ako yung kanan na ano dito. Tatawagan ko lang po. Ganito po yung rule dito, kahit yung listahan ko na sinupupuloy sa'yo. Ako sabi ko lang po, i-encourage po silang tumalo dahil sila po yung nag-touch ng heart ko na bigyan ng isang king para po sa kanila. So, kung wala po sila dito, sorry po, kasi ginawa ko rin po sa mga classmates ko sa elementary. Kung wala po sila, sorry po talaga, hindi ko po pwede ibigay kayo ganyan, gano'n para makaabot sa kanya. Hindi po yun yung pamantay na ginawa ko. Ginawa ko po sa classmates ko sa elementary, gano'n din po yung gagawin ko dito. Kung wala po sila dito, condition po siya. Ano? Okay? So, tatamang ko lang po yung pangalan na ano ko ay ito yung magbibigay. Anyway, i-shout out ko rin po yung tumulong sa akin na gawin po ito. Bali, na-share ko lang po sa kanila. And then, we have that really hard na magbigay. Kaya, shout out po kay Maribel Andaya, Mariferos, at saka kay Alex Oriano. Sila po yung mga tumulong. Shout out Maridel Andaya, Alex Soriano. Maribel Andaya, at saka si Alex Oriano. Okay? So, ito po yung listahan. Nandiyan po ba si Jojo Paraan? Sa akin yung sigos pa. Pag tumating yung ginagawa niya, pwede. Okay? Steve De La Cruz. Si Robin Piloya. Wala din. Wala din si Wilson. Regina Hernandez. Wow, thank you for the gift. Okay. Ernie Tagumera. Wala din. Si Noel Villanueva. Wala din. Edward Cosepio. Hop! Starring Boss Edward. Thank you. Ricky Bautista. Binay Patu. Marlene Ramos. Marlene Ramos.
Ikaw kakaon. Juliet Bruan. Margie. Margie, Palaganas? Palaganas. Dito. Si Nilo. Ni Lagi. Ronald Perez. Ronald! Sir, talaga. Yung klase ko si Gutierrez. Wala bang Steve De La Cruz dyan? Magagawa ko po yung pinagdag nyo? Nilo, wala na. Kung nakalagay pa mamaya, okay. Okay, and tuloy po, yung Wala- tuloy sa nagbigay wala na? pinagawa Okay na? po. Maraming salamat sa inyo. Yung mga ibang pangalan na kung darating po sila mamaya, dahil nagbigay po natin sa kanila. Okay? So maraming salamat po. Si Ma'am Joanne, magpapalala sila ni Thank you, Kaaron Johnny! March 23, 1978. Halika rito. Saan ang best friend niya? Tara na, sayang yung oras.
What's up mga aro? Ayan po mga aro. Tuwa-tuwa po, Batch 95. Hello. Maraming salamat sa nag-sponsor. Kaaron, Johnny, Mejia, thank you for sponsor. Thank you kina Mayra Oranza, kay Alex Soriano at kay Maribel Andaya na sila yung isa sa mga nag-sponsor. Yan. Thank you mga batchmate. Paring Salvi. Yan, Kaaron Saldi Claudio. Bon Buyad. August 6 ba? August 6, Bon Buyad. Anong bansa? August 6. Paris. Reality bro. Paris ba? Paris. Okay, kita-kits tayo doon. Mga ano siguro? 2024. Thank you. Mga kaaro, goodbye! Supremo, ayan. Shout out kay Supremo, Eunice Villafania. Wow. Kaaro. Hey, what's up mga kaaro? Kay Robin Pinolyar, yan, kaarong Robin Pinolyar, shout out sa'yo. Anong nangyari sa kamay mo, Brad? Kung saan mo kasi pinapasok yan eh. Ha? Dahan-dahan naman. Huwag mong ibuo. Yung kunti lang, huwag mong ibuo. Di ba? Yum. Yan ay insidenteng nangyari. Hop, insidente nangyari. Ito si kaarong Edward Jason Alano. Shout out sa'yo, kaarong Edward. Insidenteng nangyari. Yan. Okay, thank you mga karo. Batch 95. Thank you ulit. Batch 95 ng Daniel Maramba National High School. Hey, what's up? Kaaron Benamin Di Guzman. Teacher po siya sa PE and grade 10 student sa Daniel Maramba National High School. Proud Batch 95, Karo. Thank you. Shout out kay Kaaron Edward, yung mga matutulungin sa Batch 95. Karong Jose, tingin naman dyan. Yan. Wow. Shout out sa aking pinsan na beautiful Vivian Montemayor. Yan. Bye. Shout out din po sa mga nag-organize ng event na to. Maraming salamat po sa inyo. At sa ating Mayor, Honorable Carlito Santiago Saplan. Kaya mga kabatsmate, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, nako naman, baka mahuli ka pa. Please, click the subscribe button, pati na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Kaya't, bye!